Wala mga kuigel, so meron po tayong imumukbang na Jollibee Chickenjoy, Family Pan Burger Steak, maraming kanin sa ilalim, gravy, at ang bago nilang Choco Banana Pie. So bago ba tayo magsimula, pray muna po tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain ng binigay po sa nanto. Sana po, mapagaling po lahat may sakit. Amen. So, hugas muna po tayo ng kamay at magbang na po tayo. Ganyan po.
Choco banana. Sarap.